Ayun mga kabaka, good evening sa inyo lahat dyan. Ayun mga kabuka, lalaot kami. Ayan mga kasama ko. Ayan, diba? Ayan mga kasama ko mga kabuka, lalaot kami, mangingisda kami mga kabuka. Ayun mga kabuka, dito na kami sa laot mga kabuka. Kailangan natin ayusin yung lambat mga kabuka, yung taga-bugsay namin, no? Ayan mga kabuka, na namin sa laot karon. Kailangan yan ilaglag yung lambat mga kabuka para yan yung pang huli natin. Akong kumpare, si Pare Michael, tsaka si MC. Ayan oh. A few moments later. Ayun mga kabuka, magbira nami og pukot kay gabi na. Ayan mga kabuka, ngiti repita kay isa ra yung suga namo. Ayan mga kabuka, pag makapalit mi og solar among itaw diri sa bangka. Minus kayong panagat mga kabuka. Panagat. Wala pa may kuha bisag isa. Ay mga kabuka, maaba-aba pa naman yung lambat natin. Baka sa dulo may mahuli tayo. Paglaot kasi mga kabuka, sortian lang. Ayun mga kaboka, wala pa talaga kaming huli. Kahit isa.
Ayan, tsaga lang mga kabuka. Kasi mahaba pa naman yung lambat. Baka sa dulo may mahuli tayo. Ang kinuhuli namin mga kabuka, yung isda na tamban. Yung tatawag na tampaan. Ayun mga kabuka, may isa na yun. Yung isa na yun kaming nahuli, oh. Nokos? Ayan, nokos pala mga kabuka. Ayun mga kabuka, sa isa kabanata, isa lang yung huli namin. Yung isa nakatakas pa. Sayang mga kabuka. Okay, yung isa na naman. Bali dalawa kasi itong mga kabuka. Dalawang dugtong na lambat. Yung una, tapos na. Yung isa na naman. Ayan mga kabuka, na po'y huli nga isa. Pangalawa na kabuka. Ayan mga kabuka, mayroon na po. Ayan mga kabuka, wala siya. Usod na pre. Ayan, may huli kami mga kabuka, usod. Ha? Balatog. Balatog? Ayan mga kabuka. Okay. Kakuha na gid mga kabuka. Okay. Nasa pamatuhan? Sino? Pataw na mo ha? Maburang isda. Sa sulog. Ayun mga kabuka, may tatlo na. Hindi mo man nang katawan na bari mo tayo matay. Apon na ta. Ayan. Ito pikas lang. Hindi mo man nang katawan nga. Usod? Nakita tayo isda. Yan ay dihan ko kayo ron.
tamban pre. Tambah tiur. Ayan mga kabuka, nakita na gimig tamban, no? Ketukan. Sukad-sukad mga kabuka, kita na gimig tamban na ni. Nah, ke bawah nih. Oh, wala na mga kabuka. Ayan mga kabuka, humana magbira. Ay mga kabuka, nami ko ha, pero tama na panood-an. Sus! Ayan, adaw pre. Ayan mga kabuka, amo ni mong kuha oh, tamban. Ayan. Ayan mga kabuka, manguli nami. Kay birthday ng gabi una. Ayan, huwag yung kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's